Hello, hello, good morning. Yan, live ta karon.
Ay, dito ka man ko sa kong live. Yan, 8 minutes na po. Wala pang tao. Tulog na sila.
Ay, nagtagak. Sus. Tagak kamera ko da. Kamera ko. Tulog yung kamera. So, 10 minutes na po. Yan. Ang live po.
guys, kumusta? Kumusta kaninyong lahat? Yan. So, medyo natalbog yung camera natin. Yun, hinawakan ko lang. Natalbog. Yan. Ayos naman. Kasi yan, kumusta yung lahat? Yan, good morning. So guys, medyo walang tao. Tulog pa siguro.
So guys, mga 5 minutes na ako mag-type. So, yan. So, 40 minutes. Yan. Meron pa kasi na akong gawin. Yan. Yan, 4 minutes. Guys, sinsa na kahit medyo biduka ko. So guys, sa sunod na lang akong live, 1 minute na lang mag off na ang aking live. So sunod yung live, sana guys makapunta kayo sa live ko para masaya tayo. Guys, salamat. Yan. Yan, mag-off na ko. 40 minutes na. Si biduka na ko guys. Yan.
Natalbog yung camera ko, cellphone. Nabitawan ko. So, ingat kayo guys. Ingat. Okay, bye-bye.